Yo guys, what's up? Maraday kong BTS ron. Mga kong BTS. Boy with love. Oh mama my. Oh mama my. Dexter and Patricia's Vlog Season 2. What's up? So mag-record mi sa mga music video day karong adlaw. Sa tarong adlaw. March 1. March 1 meron. Joke. Sabi to? 21. February 21. Muna siya si Brett. 26? 21. 26? Hala, gida man. 21. 26. 4:58 February 21. Nawag yung na niyang. Parang time Na siya si James Charles Nandipolog. Siya kay si Brett Manrock. DJ. No! Kali! Manrakod! Yo guys, what's up? Ready na si Brett sa among music video. Dane! Yo guys, what's up? So namin diri karon sa Boulevard kay mag-shoot mi sa ako ang sa amo ang Kamitay music video. Baka Kamitay music video. Tanin niyo ni sa X Dexter nga page, tanawa lang ninyo. If Crush, subscribe If Crush for 24. May maraming BTS. BTS nami. Boy with the Boy ba love. yun, Hemi? Oh mama my. Di ba ko ta BTS? We are the love sick Girl. girl. Kani siya mo ni among videographer for today. Ni siya Director namin, okay. Director namin. We're out of ideas. Ni kay mong spot dire. Let's go. Ay, ito picture. Pussy. Picture na to. Bahala ta. Sorry, may Clyde na naman sa likod. Picture i-post din nga. BTS nang di follow. BTS. Caption din. What's up? So namin diri sa muang spot. Dire magama Kaya na ni music video ni Brett Pony. Ano siya si Brett Pony? Picture lang po din ako. Estudyante. Wala ko nakita. Yo guys, what's up? So namin diri karon sa Boulevard nagabinan mi gama-gama sa mga music video. Kuyog ko ni si Brett Pony, DJ Khaled, and Supremacy. Carl the Dinosaur. Padayon mi gama sa music video. Tanawan niyo sa akong page. Let's go. Pakpak na, pakpak. Sige, Dex, lihok Dex. Dami yung, Run out there ron. Mao tambay mi diri ngit-ngit kayo. Guys, what's up? Yo guys, what's up? So namin diri. Ugma na pud may magtiwas sa among music video. Lingkod-lingkod mi diri. Ayos to gi-record kay dakong istorya. Hi James Charles. James Charles. Nakabasa? Ilagay ko si James Charles. Kisa ka? Sam Smith. No, Angelina Jolie. Ramsky. DJ Khaled. And Sean Akiyama. Sean Mendes. Or Bruno Mars. Supremacy. Sarap. Huwag ka paiyot. Yo guys. Huwag ka paiyot, girl. Yo guys, what's up? Ako ni amigo na siya kanta magandang dilag sa tram. Magandang bilat. Puso ko. Guys, what's up? So, namin diri sa balay nilang James Charles ng Tipolog. Gaman mi niya, chef. Hi. Gaman mi niya burger, improvised burger. Kani siya, kalayo ni siya. Balik ako sa inyo pag kumagkaluto. Yeah. Yo guys, what's up? I'm waiting for Walt, James Charles ng Tipolog. Si Brett, happy kay si Brett kay ni doon sa iyag pinakalit ang iring. Hindi ka na anak. How are you feeling right now? I'm very happy. Wow! Mga unang may babay, puwasok na yung Money masterpiece. Thanks, chef. Yeah, masterpiece ni Walt Clyde. It's raw! Look how happy this kid is. Happy just spaghetti. Walt, akong palungo na. Alay, magnong mo, ragwak ko. Dugsuga ba? Mahalo ko na po. Hindi lang kasi kami kaya. Kuya. Siga naman, good. Stupid. Ano siya? Siga na? Yo guys, what's up? So, nauli na ako diri sa balay din. Dito na ako matulog ila ka James Charles ng Dipolog, ila ko Walt. Pero niuli ko kay brand out din.
saktuan pag uli na ako kay Nisiga. Balik ko dito kay tanaw kong Netflix. Let's go! Surprise na ako siya. Yun ko, surprise, motherfucker. Kaya bitaw pagbantay sa iro. Yay, tanaw na po yung Netflix. Oh guys, what's up? Hindi ko natuloy ako bago ako nakamata. That's all for the vlog. Like and subscribe. That's all for the vlog. Like and subscribe. Thank you for watching. Will J. Si J akong ikan. Bye.